po ang aking vlogs. Please, sa hindi pa po nagpapag-subscribe sa aking channel, please subscribe ang channel ko. Hello guys, welcome to my channel, and it's me, Cheichaycadiao. So yun na guys, meron po akong bago i-share na may dumating sa akin na unboxing. So gusto ko pong i-share sa inyo guys yung unboxing today, and sana nagustuhan niyo po ang aking vlogs. Please, sa hindi pa po nagpapag-subscribe sa aking channel po, and please comment, like, and share na din po. Sa mga gusto po, please comment. Guys, supportan nyo ako. Ito na guys ang aking bagong unboxing. So guys, samahan nyo ako sa aking pagbubukas. So yun nga guys, samahan nyo ako sa magbubukas ng aking unboxing. Ito na nga siya guys. Bubuksan na natin ang Shopee. Ano lang pala siya. So guys, nag-order ako ng yung damit na panglakad. Tayo pag kumain. Guys, ito guys. Hindi ko alam kung ano first time ko makakakuha ito eh. Kaya ito try ko. Maganda din. Kailangan yung sa loob dito ay sakto na or white na plain na damit para magka din siya. Comfortable naman sa katawan ko. Also yung tela niya parang sobrang init siya. Pero okay naman siya. Pwede pang lakad sa labas kahit saan. Yun guys. Try nyo din po mag-compare sa Shopee. Ayun.